Uy! Uy, crush! Mura sa akong kabanog. Way lami! Kay gikumot sa dakong kamot ang dughan mong What's up mga manoy? So, nyami karon sa Tagaytay para gagawa kami ng balog or saranggola. Bale, gagawa kami ng isa-isa naming saranggola at papaliparin namin mamaya. Tingnan natin Tara na, kung pagpalipad ng saranggola! Tingnan natin kung sino ang hindi marunong gumawa ng saranggola. Ayan o, yan o. May punishment. Meron na kaming mga plastic. So, gagawa kami ng mga saranggola gawa sa plastic. So, mga ilang minuto ba paggawa ng saranggola? 5 minuto. Depende. So, busy na sila sa paggawa ng saranggola. Ilang minuto paggawa ng saranggola? So, napaka-thrilling ang panahon natin ngayon. Tingnan nyo doon sa dulo, may ulan na. So, pero mahangin dito. So, si Francis at saka si Harold, hindi na rin sa kanilang saranggola. So, Meanwhile, sobrang hangin na dito mga kamanoy. Mayroon na talaga mga kamanoy. At tatakbuhan na kami ngayon sa Kalasangan doon sa Davao. Padong nakuha, talon sa ta? Taligtik na! Tingnan o. Ano Tagalog ng taliksik? Mapon na doon. eventually, Dito na kami sa ilalim ng akasya. Puting ilaw. Sa dilaw na buwan. Patuloy pa rin kami sa paggawa ng mga saranggola namin mga kaibigan. meanwhile, Ano man tabanog? Bakit kailangan matuto ang mga kabataan ngayon sa paggawa ng saranggola? Para hindi sila malulong sa gadgets lang. Dapat gayahin nyo yung mga katulad namin na ang inisip ay siya lang. Para malibang sa kalibunan. Anong unang gagawin sa paggawa ng saranggola? Anong dapat nilang matutunan no, Step sa 1. Pagkatapos ng step 1, step 2. Pagkatapos ng step 2, ganito kasi yun. Step bro. Ganito kasi yun. Maggunting ka muna ng tawag dito, sulupin. Tapos anuhin mo, tapos maghanap ka ng tukog. Meron ka ng iba? Alam mo sa Tagalog ng tukog, stick, stick ko? English mo na ang stick. Tapos ganon. Yeah. Maghikot-hikot. Kabit yung stick sa sulupin. Tapos maghanap ka muna ng kapares. Asag ko sa. Tapos nasira. later. Kandidang pala hagong pa. Wajikaron. Much later. Matayog ang lipad ng saranggola ni Pepe. Hoy crush, muna kag tabanog. Bisag unsa pa kata sa imong niluparan, kung wala joy hangin, babalik ka sa akin. Kay sarap sa ilalim ng katlawan.
nagtabanog, di na ako kayang buhian. ปีเป็นมะเร็งกินกองเธอน้องกองแกงมาลองมะเร็งมาพูดลองปองเป็นน้องเป็นน้องเป็นในชีวิตเธอของเธอที่เราไป Hi babe, kung ikaw ni Saranggula, ako ning PC. Mag-anam ka magkalayo, dili kong buhi. Diba, dito ka lang. Dito ka lang sa may tabi ko. Yo! I love! Kung na magkawag tabanog, long distance. Diba baka nga ang tabanog sa English idro aw kahit daay kahit kailan di kita iiwan. Kahit kailan. Parang ang saranggola. Pagtapos kitang paliparin, sasama ka sa lait. Liligaya ka sa piling ng iba. Knock. Who's there? Kahit who? Kahit kailan di kita iiwan. Kahit kailan. Flash, untag tabanog na lang ka. Para mapalit ka sa kuha. Ikilig ako kapag ika'y nakita. Naalala ko ang iyong Gusto ko mag tabanog sa North Korea para Taigan! Atagong ka pa! Tutoy-toys! Sugot ang mga kapatid! Sedula! Hindi ba tayo tapos?